What's up? Good morning, guys. Hindi pa nakakapag-ayos. Yan. Ito na si kumare nating Roal. Ang mga team Bangus na tagaluto ngayon. Dahil yung mga bangus na chop suey, andun pa, tulog pa. Salamat kumaring Christian na naengga-engga kagabi. So here's the plan, guys. Wait lang ha. Nag-aayos kami ng breakfast namin after lunch. Pagpasensya niya na yung ilaw natin ngayon. So, ngayon, nagpe-prepare kami ni Kumari mong Roan ng breakfast natin. Para hindi naman tayo gutom-gutom mamaya tayo. Para makakain tayo ng maayos. Ewan ko ba. Hindi ko na nabigyan yung kagabi, guys. Yung mga kaganapan namin kagabi kasi super dilim. Tapos kung ano lang pinagagawa namin. Nag-pictorial kami dun sa nagtitrending ngayon sa Dasul. Ito yung picture niya, ilalagay ko na lang dito. Kasi hindi nyo makita yung mukha ko ngayon, super madilim talaga. Second day tayo, guys. Dito tayo sa pahina ng tito ko. Hindi mo naman nilabas. Nilabas ko yun kagabi. Nilabas mo yung kagabi, nakita ko yun dito sa Bangus. Hindi mo nakita dito sa namin? Saan? Dito? Wala naman. Wait ka. Bago lang yun. Pagagalitan ako. Tingnan mo dun sa te. Sa May? Good morning. What? Ay, nako. Ayun o. Saan? Ba't andun? Bangus. Okay, na. Itong bangus na to talaga, ha? Hindi kasi ginanon ko na yung kanina. Wala, ihinak ko na. Kuya, ilipat nyo na tong Kuya, ilipat nyo muna tong Kuya Christian, mamaya na yan. Mga bangus, na. Ilipat nyo muna yung bang gamit dun. Saan ba tayo? Dito dati. Okay. Oo. Aura, kilos. Kasi nagluluto na kami ng breakfast. Tignan nyo ha. Chat kayo ha. Ano nyo muna yun ha? Mga... Tara na. Oo. Morning mga chop suey. Ilipat nyo na yan dun ha. Ligpit nyo na rin yung tent. Diyan na tayo. Yung tent, iligpit nyo. Pati mga sarili nyo, iligpit nyo na mga bangus. Update naman dyan, kumaring bangus. Pretty yarn. Okay, yung breakfast natin is hotdog na walang katapusan. At itlog. Para ano nyo, maganda Tigilan doon. tayo. Andun yung may entrance na doon. Tigilan tayo. What do you think, mga chop suey? What do you think doon? Anyway, ng mga bangus. So, lalagyan natin si kumaring bangus natin ng kamatis at sibuyas. Si brother baka gusto niya pala. O ano yun nyo? Si Aw. Aw. Ay, aw! Ay. Uy, yung drive mo. Ate, naugasan na ito ate. Pangawa na ang bobo ka. Dinagdagan mo. Dinagdagan na. Ang ina, magkikimligim ako kahit ganyan ka daw. Hindi pa tuloy, naugasan ate. Hindi pa. Dalag, pwedeng tubig na mainit. Ate, magbablog tayo. Ano tong benta mo, ate? Parang sit. Hindi na, ay apo ko kumain na uwi. Pumunta nakakamig kami. Ay, bakit galit na galit kayo, ate? Nagmamadali yarn. Bakit parang kasalanan namin dito? Ate, maraming nabibenta dun, te, oh. Ate, Bye, ate! bayad ko. Ate, manghal ka muna sa channel ko sa YouTube. 21 lang. What's up, mga bangus? Bihis na. Bibihis na. Mga bangus. Magbihis na ng swimsuit dahil lalaban ng mga rampahan. Lalaban ng mga bangus. Sino mga una? Yung mga bangus natin. Sabay na kami ni Ann. So ayun na nga guys,
andito na kami, nakapalit na kami ng mga swimsuits and everything. Ready na kami pumunta sa Crocodile Island in just a few minutes. Pero, maglalakad kami. So ito, ipapakilala ko sa inyo yung mga guests namin. Hi everyone! Magpakilala ka. So, magpapakilala ko. Hindi, kakasabi ko lang. So, I'm Christian Quijalvo, aka Shanrico Fort. So how's the experience in the Sul, Experience here in Tambubong? the Sul is so very nice. So, there's a lot of improvement because last 2015 I go here and I went here. I went here. So, Okay. I went here. Tagalog na natin. Puno lang ating kinain kung ano, seafoods. So pumunta kami dito nung 2015 together with my batchmates. Hindi pa po ganito ka-develop. So, ngayon marami ng mga cottages, marami ng mga pwedeng pasyalan, pag-picturean. Dati talaga as in hindi pa siya develop. 2015 po. Yung daan din po is medyo hindi rin po maayos noon, pero ngayon nag-improve na po talaga siya. Mamaya babalikan ko kayo together with my other colleagues and mag-vlog tayo sa Crocodile Island. Samahan niyo ako, guys. Kayat mo, Ajay? Kayat ko, Ajay. What's up, guys? Mikee Mercado here, your one and only plus size Barbie. So, welcome back to my channel. This is the part 2 of this Tambubong vlog. So, ano pang hinihintay nyo, guys? Please enjoy the video and subscribe to my channel kung hindi ka pa nakapag-subscribe. Ulit yung sa atin. So, ayun na nga. Papunta na kami ng Crocodile Island dahil yung hinihintay namin andito na sa wakas. After how many times? How many times? Oh, ayan. Hindi na kasama si Bradley dun sa ramparampahan namin. Ewan ko na lang mamaya. Kasi may ramparampahan kami sa teaser. Panoorin nyo yun. Ilalagay ko dito sa taas yung link. So, papunta na kami. Free water dito. Oh, may water daw. Free water pala yan eh. Free water yun. Ayan o. Oh, sila Brotherhood. Subscribe kayo sa channel ni Brother. With that. Mikey Vlogs. Mamaya na guys. Ang init kasi hindi ako makapag-vlog ng maayos. So ito pala yung camp nung tito namin na tiga dun sa kabila. Yung pinagtulungan namin kagabi. Ito siya guys. Camp Isabel. Kung kailangan nyo ng pag-i-stay yan. Oo, sa kanila to actually. Eto guys, i-contact nyo lang yan kung gusto nyo ng pag-i-stay yan dito sa Tambubong. This is such a nice place. Ang daling dyan, girl. Malalim dyan? Oh, malalim doon na, girl. Lalim doon. Ay, ang takot ko Lara yung naka-neon na anis talaga. Hoy, tayo yung neon mo din, tangi. Oh, Yung green. Ani yun. Hindi na mag-live best mag Oo, kitang-kita talaga. Ay, maganda din dumaan. Sorry, free water din eh. Maghingi tayo ng tubig. Tubig lang. Kaya din ay, bet. Ay, bet. Maganda mag-picture dyan sa taas, oh. Oh, go. Ay, naagno, tapos na ako. Bolinang, tapos na. Dapat burgos muna ako pag-alagat. Nauna na itong gasa eh. Maganda sa kabungawan dito. Saan yung Pare ko puki. Sayang third island. Third, tawag ko ng 15 pa na. 7. Ganda ba? Jumping fish. Ano yung 21? Sunday. Oh, problema mo? What do you think? Alam nyo, nandito tayo sa gitna. Mas malapit tayo. Ara, may starfish na ba gusto mo? Ayun. Wala, gantuhod lang. Ay, Starfish. ayun pagod na kami girls. Nagtanggan na ako ng bra ko kasi pagod na ako din. Hindi na ako makapit yung daddy ko. Pagod din yung dede. Napagod din yung, na-stress yung daddy ko. Sabi ng daddy ko, dito ka lang din. Ayun, yung starfish ko. Ayan. Ah, perfect. Sana meron ka din. Profile brother, kailangan, ano kailangan talaga? Wait lang.
Halika! Kulang pa! Kulang pa, parang ang baba pa. Kulang pa, kailangan hindi siya makagalaw, tapos alis na tayo. Dapat niya yung gandito, di ba? Kulang pa yung brother. Wait ka lang kasi. O, yung anaconda gumagalaw. Dibdib muna, dibdib pa. Saint Peter parang natutulog lang. Gusto mo yan, di ba? Yan. Shit, relax. O, yung cross. Gawin niyo na yung cross. Para ma-experience naman tayo dito sa resort. Oo, last experience mo na yan. Mamu. Mamaya yung ulo, tabunan na yung ulo. Kailangan hindi siya makakagalaw. Relax siya, oh. Gusto mo, ha? Sige. Tapos sa pala yung paalis. Huwag yung paa, tama na yung paa. Hindi ng tubig para mabigang earth. Help me! Aura, niya sa inyo ng subig para majigat ever. Tama na! Wait lang, wala pa. Uy, wag ah! Para mabigang earth. Ano na? Ayan. Go team. Wala pa? Nag-start pa lang kami ko. Uy, Yelo, tanga-tanga ka talaga, Aura! Wait, nakapangit! Lo, wala pa. Wala pa nga eh. Hala. Oh, alisin yelo, alisin yelo. Oh, alisin yung yellow. Hukay ulit, oh. Wala yan. Wala na yung yellow. Wala na, oh. Wala na. What do you think? Ang lamig, gago. Vlog pala, ha? Content pala, ha? Tama na. Ay, Ano? tanga ka, Aura, di natanggal. Akit ka ng gano'n. Ay, tanga-tanga ito. Bobo. Yung isang legs, ay yung legs lang niya, Earth. Kasi. Pigilan nyo, papaluhin ka ng pala to. Politis. Bumblebee. So, ano masasabi mo? Ulo na lang ang nag-ano sa'yo. Immobilize ka na. Shit, humihinga pa ba, Yar? Kaya pa ba, Chris? Sabi niya, binubugbog niya ako.